Lord. Magandang umaga po sa bawat isa. Muli po, purihin at pasalamatan ang ating Diyos sa buhay sa pagkakataon na kung saan tayo po ay malaya na makapagpupuri, makapagtataas at magdadakila ng kanyang banal na pangalan. At sa oras pong ito, ihanda po natin ang ating mga puso at tayo po ay manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus, marami pong salamat sapagat alam po namin, O Diyos, ang araw na ito ay nilikha nyo upang kami po ay sama-sama at malaya na magbigay na mataas sa papuri at pagsamba sa inyong banal na pangalan. Salamat sa bagong buhay, Panginoon. Salamat sa bagong umaga, Panginoon. Salamat sa bagong pag-asa na nanggagaling sa inyo. Salamat, O Diyos, sa bagong kalakasan, Panginoon. Thank you, Lord. Hallelujah. Salamat. Salamat sa inyong katapatan, sa pag-ibig nyo na gayon na lamang, sa kabutihan nyo, sa kadakilaan nyo. Hallelujah. Truly, Lord, how great Thou art. Who, Lord, is worthy to receive all the praise, the glory, the honor, and the thanksgiving, O God. Hallelujah, Lord, sa pagkakataon na ito, Panginoon. Patuloy po, Diyos, sa hallelujah na make us worthy before your sight, O God. Let your robe of righteousness, O Lord, be clothed upon your people, Lord, upang hindi po ang aming pagkakamali, Panginoon, at pagkukulang ang naroon na makita nyo, kundi, Panginoon, ang katwiran na nanggagaling sa aming Panginoong Hesus. Yes, O God, hallelujah. Sa pagkakataon pong ito, O Lord, hayaan niyo po, Panginoon, na mabuksan ang kalangitan at matanggap nyo, O Diyos, na mga papuri at pagsamba na gagawin na inyong mga anak, maging sa kanilang mga tahanan, Panginoon. Salamat sapagkat kilala niyo ang bawat isa na nanauuhaw, Panginoon. Nagdi-desire, O Lord, na tunay nga, Panginoon, na kayo'y makatagpo sa pamagitan, O Diyos, ang pagpupuri at pagsasamba sa inyong pangalan. Salamat, O God, at maging sa pagpapahayag ng inyong salita. Father, we pray, O Lord, and we declare that your word that is quick and powerful, sharper than a two-edged sword, O God, ang siyang tutibo, Panginoon, sa puso't isipan ng inyong mga anak, na mga tao, Panginoon, na makakarinig ng inyong salita. Father, hallelujah, hawiin niyo po, Panginoon, ng airwave, O God. Huwag niyong hayaan na magkaroon ng hadlang upang ang salita niyo na buhay, Panginoon, ay hindi nila matanggap in the name of Jesus. Send forth your angels to minister to your people right now. Send forth your angels na makakasama namin na sumamba sa inyo. Hallelujah. Holy Spirit, help us to worship God in spirit and in truth. Holy Spirit, we welcome you. Holy Spirit, we need you. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Good morning, church. Sabihin mo nga sa katabi mo, good morning. Kahit po sa mga bahay, sabihin niyo po sa mga kasama niyo dyan, good morning. Amen. Morning. Dahil tunay nga po na napakaganda ng umaga pag ang Diyos ang ating inuuna. Amen? Amen. Amen. Kaya po sa umagang ito, Hallelujah. sama-sama po nating i-declare that we are the victorious army of God. Amen. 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 We Yes, will Lord. rejoice. We will celebrate. The Lord. For we Hallelujah. have won the victory because of our Lord. Amen. Amen. We have the weapons of warfare. Hallelujah. Yes, Lord. We have the weapon of warfare. The praise of God in the mouth. We have the sword. We have a sword of the Spirit, the word of truth, the word of God. For no weapon formed against us will prosper. For the battle is the Lord's, and He'll not fail. We will go forth and praise the name of Jesus.
and execute His vengeance on the powers of the air. As we clap our hands, we will strike the enemy. As we dance with joy, the hosts of hell will flee. As we lift our hands, His banner will be raised, and with a shout of victory, His name will be praised. We do not fight with earthly weapons, but with the weapons of the Lord. but with the weapons of the Lord. We are the church. We are the church, a mighty army, a people of praise, a people of one. For no weapons formed against us will prosper. For the battle is the Lord's, and He'll not fail. We will go forth and praise the name of Jesus, and execute His vengeance on the powers of the air. As we clap our hands, we will strike the enemy. As we dance with joy, the hosts of hell will flee. As we lift our hands, as we lift our hands, His banner will be raised, and with a shout of victory, His name will be praised. once again we will sing. We will not fight with earthly weapons, But with the weapons of the Lord. but with the weapons of the Lord. We are the church, mighty army. We are the church, a mighty army, a people of praise, a people of one. For no weapons formed against us will prosper. For the battle is the Lord's, and He'll not fail. We will go forth and praise the name of Jesus, and execute His vengeance on the powers of the air. Let's clap our hands. As we clap our hands, we will strike the enemy. As we dance with joy, the hosts of hell will flee. As we lift our hands, His banner will be raised. We will shout. And with a shout of victory, His name will be praised. As we clap our hands, As we clap our hands, we will strike the enemy. As we dance with joy, the hosts of hell will flee. As we lift our hands, His banner will be raised. with a shout. And with a shout of victory, His name. Once again, we will clap our hands. as we clap our We will hands, strike the we enemy. will strike the enemy. As we dance, As we dance with joy, the hosts of hell will flee. Yes, Lord. As we lift our hands, His banner will be we will raised. shout. And with a shout of victory, with a shout of victory, with a shout of Once victory, again, we will shout. with a shout of victory, His name will be praised. Your name will be Hallelujah! praised. Yes, Oh, in Lord. Jesus' name. We have Oh, in victory, Jesus' Lord. name. We are Thank you, victorious, Lord. Hallelujah. We Yes, are Lord. victorious, Hallelujah. army of Hallelujah. God. We will declare Yes, Lord. We won the victory. battle because Yes. God Yes. is with us. In the name of Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. In the name of Jesus. Yes, Lord. In the name of Jesus, we have victory. Amen. Thank you, Lord.
is fighting for us. God is on our side. He has overcome, yes, He has overcome. We will not be shaken, we will not be moved. Jesus, you are here. Yes, Lord. Sing, God is fighting for us. God is fighting for us. God is on our side. He has overcome, yes, He has overcome. We will not be shaken. We will not be We moved. will not be moved. Jesus, you are here. Carrying our burdens, Carrying our burdens, covering our shame. He has overcome, yes, He has overcome. We will not be shaken, we will not be moved. Jesus, you are here. I will live. I will live, I will not die. The resurrection power of Christ alive in me. And I am free. And I am Sing free. in Jesus' name. In Jesus' name. Once again, God is fighting for us. God is fighting For us, God is on our side. He has overcome. He has overcome. He has overcome. We will not be We will not be shaken. moved. We will not be moved. Jesus, you are here. Carrying our burdens, Carrying our burdens, covering our shame. He has overcome. Yes, He has overcome. We will not be We shaken. will not be shaken. we will not be We moved. will not be moved. Jesus, you are here. I will live. I will live. I will not die. The resurrection power of Christ alive in me. And I am free. And I am free. Sing in Jesus' In name. Jesus' name. I will live. I will live, I will not die. I will declare and lift you high. Christ will I am heal, healed. and I am healed in Jesus' name. Come on, let's clap our hands for the Lord. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, Come on, shout let's it declare. out. God is fighting for us, Pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, we will shout it and out. we will shout it out, shout God it is fighting. out. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout Once it again, God is out. fighting. God is He's fighting for us, pushing back the dark, lighting up that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. I will live, I will not die. The resurrection power of Christ alive in I am me. free. And I Yes, am we are free. in Jesus' name. I will live, I will live, I will not die. I will declare and lift you high. Christ revealed, and I am healed in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. oh yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. In your name, In
Jesus' will fight name. for us. Oh, We won the God is battle. fighting for us. We have victory in Yes, Jesus' Lord. name. Thank Yes, you, Lord. Lord. Hallelujah. Oh, Hallelujah. yes. Amen, Lord. God is fighting for us, pushing back the come on and say, darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. in the name of Jesus. In the name of Jesus. enemy is defeated. Enemy is defeated. We will shout. And we will shout it out. Shout Once it again, out. God is fighting for God us. is fighting for Thank us. you, Lord. Pushing back the Thank you, darkness, Lord. lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemy is defeated. And we will shout it out, shout it. Once again, God is fighting. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemy is defeated. And we will shout it out, shout it out. Yes, Lord. We will shout it out. God is That fighting you for us. are my For the battle Savior. is the Lord and the victory is The ours. victory. Yes, Lord. Oh, we praise you. Yes, Lord. Honor you. Worship you, Thank Lord. you, Lord. Thank you for the victory. We thank you for the victory, oh God. Thank you for fighting for us, oh Jesus. Oh, we lift your name on high. Oh, thank you. There is power in your name. There is power in the name of Jesus. There is healing in the name of Jesus. There is peace in the name of Jesus. There is hope. There is love in the name. Thank you. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, break every chain, break every chain. Yes, to break every chain, Break every chain, break every chain, break every once again we will sing. chain. There is power in the name. There is power Yes. in the name of Jesus. There is power in the name of the Lord. There is power in the name of Jesus. There is power. There is power in the name. in the name of Jesus. Break every chain. To break every chain, break every chain, break every chain, Break every chain. break every chain, break every chain, break every chain. Oh, sufficient sacrifice, so freely given, such a price, but our redemption's heaven's gate swing wide. Oh, the heaven's gate is open. There is power in the name of Jesus. There is power. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, break every chain, break every chain, to break every chain, to break every chain, break every chain, break every chain, to break every chain, to break every chain, break every chain, break every chain, oh, to break every chain, to break every chain, to break every chain.
There's an army rising. We are the army of God. There's an army rising up To break every chain, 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 break the chain of sickness and disease. to break every chain, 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 to break every chain. I hear the chains falling. I hear the chains falling. Yes, the chain is broken. I hear the chains falling. Yes, it's falling because the power of Jesus. I hear the chains falling. Yes, on the bondage. Oh, I hear the chains falling. Oh, we hear the chains falling, Lord. I hear the chains falling. Once again, say, I hear it. I hear the chains falling. Oh, we hear the chains falling. I hear the chains falling. There is power. There is power in the name of Jesus. There is power, Lord, in the name, the most powerful name. Oh, there is power in the name of Jesus. to break every chain, To break every chain, to break every chain, to break every break all the chains. chain, Oh, to break every chain, to break every chain, to break every chains of the chain, enemy is broken. every chain, to break every chain, to break every chain, To break every chain, break every chain, break every chain, yes, to break every chain, break every chain, break every chain, break every chain, oh Lord, break every chain, break every chain, break every chain. Hallelujah. You have won the victory. Oh, yes, Lord. Hallelujah. You have won it all for me. Have won it all for me. Death could not hold you down. You are the risen King, seated in majesty. You are the risen King. You are the risen King. Sing hallelujah. Hallelujah. You have won the victory. you have won the victory. Hallelujah. Hallelujah. You have won it all for me, Lord. You have won it all for me. Death could not hold you down. You are the risen King. You are the risen King, Seated in majesty. Sing, you are the risen King. you are the risen King. Come on, praise the name of the Lord.
He is alive. He won the victory. He reigns on high. Our God is risen. He's alive. He is alive. He won the victory. He reigns on high. The power of sin is broken. Jesus overcame it all. He has won our freedom. Jesus has won it all. Sing hallelujah. Hallelujah. You have won the victory. Yes, Lord. Hallelujah. You have won it all for me. Death could not hold you down. You are the risen King, seated in majesty. You are the reason. King. For the last time we will sing hallelujah to the Lord. Hallelujah. You have won the victory. You have won the victory. We are victorious, Lord. Hallelujah. You have won it all for me. Death could not hold you down. You are the reason King. Seated in majesty. Seated in majesty. Oh, you are the reason King. Yes, you are the reason King. But you have won the victory, Lord. Hallelujah. The victory. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. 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 Broken. Yes, oh Lord. The chain is broken. You have won You the have victory. won the victory, oh God. Yes, Lord. Thank you, Lord, Yes, Lord. for the victory. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. We have victory in Christ Jesus. We have victory in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. For the battle is the Lord and the victory is ours. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Lord, 2,000 years ago, you won the battle on the cross of Calvary. Thank you, Lord, for we are more than conquerors through Christ Jesus. Thank you, Lord, for the battle is yours and the victory is ours. Thank you, Lord. We claim it and we receive it, Lord. That as we exist here on earth, Lord God, we're always on the winning side because our God is a winning God, a champion God. Lord, thank you for this is the day that you have made, Lord. We will rejoice and be glad in it. Bless your word. Bless your people who are watching in this live streaming, Lord. Bless your servant, Lord. Hide me under the shadow of your cross and let your name be exalted. We must decrease, but you must increase, Lord. Thank you, Lord, for your presence, our great teacher.
Thank you, Lord, for this day, O God. This day is another day of victory upon your people. Thank you, Lord. We honor you. We praise you, Father God. In Jesus' mighty, mighty name, this we pray. Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen. Praise God. Sige po, sa lahat ng ating mga kapatiran, dyan sa Pangasinan, kay Brother Bobby, Sister Fatima, sa kanilang pamilya, sa Parañaque, at dito sa atin sa Bacoor, maging sa Mindoro, ay praise God. Ngayong unang linggong ito ng Hunyo ay magkakaroon po tayo ng Holy Communion. Kaya po sa mga nasa tahanan nating kapatiran ay mag-ready po kayo at maya-maya ay dadako tayo sa ating banal na hapunan na ginagawa natin ito once a month bilang pag-aalaala sa ginawa ng Panginoong Jesus sa krus ng Kalbaryo. At bago yon, tayo po ay magsimula na mag-aral ang salita ng Diyos bago tayo manalangin sa bawat isa po sa atin. Let's open our Bible in the book of 1 Samuel chapter 18 verse 14. Ang pag-aaralan po natin ngayong umaga, one of the Bible character is a man after God's own heart. At ito po ay sa buhay po ni David. Noong mga nagdaan po ay pinag-aralan din natin ang ilang Bible characters sa buhay ni Daniel. At pag umaga po ng 10 a.m. ay nagtuturo ang ating pastor Walter Faustino ay nakapag-share din siya ng isang Bible character about sa buhay ni Jeremiah, no? At ngayon po nung nakaraan ay sinare niya naman ang sa buhay ni Abraham, no? Na yung about obedience. At ngayon po ay tignan po natin ito sa NLT. Ano po ang sabi diyan sa New Living Translation? David continued to succeed in everything he did, for the Lord was with him. No? Ano po ang sabi diyan? Si David ay patuloy na nagtatagumpay sa lahat ng kanyang ginagawa. No? Sa lahat ng kanyang ginagawa, sa lahat ng kanyang gagawin, nagtatagumpay siya. Bakit? Because the Lord was with him. Sapagkat ang Panginoon ay sumasa kanya. Sapagkat ang Diyos, ang pabor, ang pagsama ng Diyos ay na kay David. Kaya naman sa lahat ng kanyang ginagawa, sa lahat ng kanyang laban sa buhay, sa lahat ng mga pagsubok, sa lahat ng mga umuusig sa kanya, sa lahat ng mga taong kumakalaban sa kanya, nagtatagumpay siya. No? Dahil ang Diyos ay sumasa kanya. Pero tanong, bakit maraming Kristiyano nasa kanila naman ang Panginoon? Nasa kanila naman ang Diyos, no? Pero bakit marami hindi nagtatagumpay? Bakit hindi nagsasakses sa kanilang mga ginagawa? Andun pa rin ang failure, andun pa rin ang sila lagi mukhang talunan, ganung nandun naman sa kanila rin ang Diyos tulad ni David, no? David continued succeed in all he did, sa lahat ng kanyang ginagawa, because God was with him, sapagkat ang Diyos ay sumasa kanya. Ang pag-aaral na natin ngayon, umaga, David success or David succeed, David fail, no? How David succeed, how David fail, how David restore. Si David, hindi lamang siya nagtagumpay sa buhay, nag-fail din siya. Meron din siyang kahinaan, bumaksak din siya. Pero sa kabila ng mga nangyaring ito sa kanya, na-restore din naman siya. No? At ito ang pag-aaralan natin. Kung hindi natin ito matapos sa mga susunod na linggo, uunahin natin how David succeed. No? Paano ba si David ay nagtagumpay sa kanyang buhay? Pag binalikan natin ang chapter 16 ng 1 Samuel, dito, inanoint ni Prophet Samuel si David. Pinahiran siya ng langis, no? Sa chapter 16, verse 13. On that very day, the anointing the Holy Spirit was on David nung pahiran siya ng langis ni Prophet Samuel. At pagdating sa chapter 17, hindi pa naman hari si David during that time. Ang hari pa nung panahon na yon ay si Haring Saul.
But because sa chapter 15, because of disobedience to King Saul, to our God, he was cast away. He was rejected by God because of disobedience. Kaya ang mga taong hindi sumusunod sa Diyos, ang mga taong dinidisobey ang word ng Panginoon, hindi niya ito binibigyan ng halaga sa buhay niya, binabaliwala niya ito at ninineglect niya, gayong mayroong salita ang Panginoon sa kanya, kapag ito'y nireject na isang tao, dinisobey niya ito, there was a consequences. No? Kaya because of disobedience ni King Saul, dumating ang sandali, ang Espiritu ng Diyos ay inalis na sa kanya. Kaya narito na ang papalit sa kanya si David, a man after God's own heart. Kaya nga pagdating sa chapter 16, inanoint siya. At pagdating sa chapter 17, kahit hindi pa hari si David, no? Eto na, dumating na ang laban sa buhay ni David. Kaya sa chapter 17, makikita natin, no? Sa chapter 17, nagkaroon ng paghamon ang mga Palestinian. There is a battle between Palestine and Israelites. At meron dito sa chapter 17 na ang pangalan ng taong ito ay si Goliath. Halos 9 feet ang kanyang taas, napakalaki niya. No? So Goliath challenged the Israelites. Hinahamon ni Goliath ang mga Israelita. Pag binasa natin ang chapter 17, kukwento ko na lamang, hinahamon ni Goliath ang mga Israelita at ang sabi niya, choose one of people. Pumili na lang kayo ng isang tao at siyang lalaban sa akin. Pag ako ay nagaping niya, natalo niya, aalipinin niyo kami. Pero kapag kayo naman ang natalo ko, sabi ni Goliath, ay kayo naman ang aalipinin namin. At dahil doon, napakalaki niya, ang mga Israelita ay natatakot, pati na si King Saul. Dahil kinikilalang champion of Palestine, itong si Goliath. Subalit si David ay nandoon siya. Sa paghamon ni Goliath sa mga Israelita, he was really challenging God. No? So Goliath is a type of Satan who attack all Christian. No? Na minsan akala mo siya ay napakalaki, pero ang totoo siya ay talunan na. He is like a roaring lion, seeking whom may devour. Kaya sa kanyang paghamon sa mga Israelita, si Haring Saul ay bilang hari, natatakot din siya, pati na ang kanyang mga sundalo. Pero mayroong isang kabataan na anak ni Jesse, na pinahiran ng langis, na mayroong tapang at lakas ng loob, na gusto niyang siya ang humarap dito kay Goliath. Kaya nga, bakit nga ba si David ay nagtagumpay kahit nung panahon na yon ay hindi pa siya hari? Although siya na ang papalit na hari kay Haring Saul, pero hindi pa ito nangyayari. No? So tingnan natin, why David succeed in everything he did? How David succeed? Paano ba siya nagtatagumpay? Sinagot na ng Bible, ano nga ang sabi? Because God was with him. Pero hindi doon natapos. Dahil nga maraming Kristiyano, nasa kanila ang Diyos, pagdating ng mga pagsubok, problema, pagdating ng mga trials, ng mga nangyayari sa buhay, marami ay hindi nagtatagumpay. Pero si David, nagtagumpay siya. Ano ang sikreto niya? Una, why David succeed in everything he did? How David succeed, no? Sa chapter 17, puntahan natin, chapter 17, verse 34 to 37. 1 Samuel, chapter 17, verse 34 to 37. No? Dahil nga hinahamon ni Goliath ang mga Israelita, si David ang gustong lumaban. At dahil nga nalaman ni Haring Saul na si David ang lalaban, binigyan siya ng kasuotan, ng helmet, ng sword, ng shield, pero napakabigat nito, pati na yung boots, kaya ito'y tinanggal ni David. Sabi niya, hindi ko kailangan yan. No? Sabi ni David kay King Saul. Kaya ang sabi niya, but David persisted. Nagpumilit si David. I have been taking care of my father's sheep. Ako ang nag-aalaga ng tupa ng aking ama. Sabi niya, when a lion or a bear comes to steal a lamb from the flock, sabi niya, pag ang mga bear, no, para gustong nakawin
yung mga tupa na kanyang inaalagaan. Verse 35, I go after it with a club and take the lamb from its mouth. If the animal turns on me, I catch it by the jaw and club it to death. 36, I have done this to both lions and bears, and I'll do it to this pagan Palestine. No? Gagawin ko rin ito sa paganong Palestina na ito. For he has defiled the armies of the living God. 37, the Lord saved me from the claws of the lion. The Lord rescued me. The Lord delivered me from the claws of the lion, and the bear will save me from this Palestine. Saul finally consented. All right, go ahead, he said, and may the Lord be with you. No? Ito ang una. Bakit nagtatagumpay si David nung panahon na yung kahit hindi pa siya hari? Number one, because David was experienced God. Si David, nararanasan niya ang Diyos. Sa paanong paraan? Yun daw mga tupa na inaalagaan niya, na tupa ng kanyang amang si Jesse, kapag may mga asong gubat, may mga bears, may mga lion, na gustong silain, kainin yung mga tupang inaalagaan niya, hinaharap niya ito. Hindi siya natatakot. He was not afraid. Siya ang lumalaban. Pinapatay niya, hinaharap niya yung mga hayop na gustong kumain sa mga tupa niyang inaalagaan. Bakit? Ang sabi ng binasa natin, God was with him. Kapag ang Diyos ay kasama natin at nasa atin, hindi tayo dapat matakot. Amen po ba? Kasama natin ang Diyos. Anong sabi ng Romans 8:31? If God is with us, who can be against us? Kung ang Diyos ay nasa atin, sino makalalaban sa atin? Pero kailangan din ng wisdom. Mamaya makikita natin. So dito si David, sa kanyang pakikipaglaban sa mga hayop during that time, hindi siya natatakot. Hinaharap niya ito. So nung harapin niya si Goliath, he defeated Goliath by sling. No? Parang tirador. Na may, sa atin, nilalagyan ng saklay ang tawag doon, yung bayabas. Ano? Pero siya, hawak lang, slingshot, ang tawag doon, sling. He was defeated Goliath by 5 smooth stone sa pamamagitan ng 5 makikinis na bato. Kaya ang sabi ng verse 40, chapter 17, verse 40, basahin natin. King James Version. Ano ang sabi diyan? And he took his staff in his hand and chose him 5 smooth stones. Yung 5 makikinis na bato na yan, it's symbolizing the name of Jesus. J-E-S-U-S, Jesus. 5, no? Makikinis na bato. At sa isang tira lamang, sa isang bato lamang na gamit ni David noong oras na yon, tinamaan sa noo si David. Ano ang nangyari? Baksak, patay. No? Kaya yung aming apo si Ashel, ay tuwan-tuwa halos araw-araw, mayat maya, anong panonoorin natin? Goliath, David, no? David, sabi niya, so laging pinapanood ng aming apo yan. So kaya ito po yung nilagay ng Diyos sa aking puso, nireveal ni Lord sa akin, na maituro ito ngayong buwan ng June, na tayo po mga anak ng Diyos at J-Blue family, let us accept that in this battle of life, we always in the winning side. Dahil ang Diyos natin ay nagtagumpay na. Amen po ba? Kaya dapat lamang na tayo mga anak ng Diyos ay tagumpay na rin. Walang talunang J-Blue family. Amen. Lahat tayo victorious. No? In the name of Jesus, no, there is power. In the name of Jesus, we have victory. Sabi ng mga inaawit natin. Kaya ang sabi roon, choose him 5 smooth stones out of the brook and put them in a shepherd's bag. No, na nilagay niya sa kanyang bag. With he had even in the script, and his sling was in his hand, and he drew near to the Palestine. No? Kaya sa pamamagitan ng 5 bato na ito, isa pa lamang ang kanyang naitira, tinamaan na sa noo, sa forehead si Goliath at namatay agad siya. Pinugutan niya ito ng ulo. At dahil doon, natakot, nagtakbuhan ang mga Palestinian at kinuha ni David ang ulo ni Goliath at ito'y dinala niya sa hari. So si David nagtagumpay siya. Bakit? Because
he had experience with God. No? He was succeed. O David was experience God dahil may karanasan siya sa Diyos. Nararanasan niya ang Diyos. Mga kapatid, kaibigan, kung talaga at totoo nating nararanasan ng Diyos, no need na tayo ay mag-fail. Kailangan lagi tayong nagtatagumpay kapag ang Diyos ay kasama natin. Amen. God is with us. Like David, because God was with him, David always victory. He always win the battle. Lagi siyang nananalo sa kanyang laban ng buhay. He had faith in his natural abilities. He had faith in himself. He had faith in God. Hindi niya kailangan, he didn't need a sword or a spear to kill Goliath dahil yun ang ibinibigay ni King Saul sa kanya para labanan. Kasi nga, ang laki raw ni Goliath, nakatingin si Haring Saul sa physical na kaganapan at si David ay batang-bata, hindi raw niya kayang matalo si Goliath, kaya kailangan niya ng sword, kailangan niya ng sibat. Pero si David, hindi niya ito kailangan. No? Just a small stone and God's help, enough na ito para matalo niya si Goliath. Kaya sa buhay po natin, kahit gaanong kalalaki ang atake ng kaaway sa atin, if God is with us, hindi magtatagumpay ang gawa ng demonyo. No? Dahil tayo ay sinasamahan ng Diyos. Kaya si David, sa kanyang pamumuno sa Israel, nung panahon na yon, siya ay pinili mula sa pangangalaga ng tupa at mangangalaga na ng buong Israel. Kaya naman sa lahat ng kanyang pakipaglaban, siya ay nagtatagumpay at ang sikreto niya ay ito. Psalm 78 verse 72. Anong sabi roon? David shepherded them with integrity of heart. With skillful hands, he led them. Kaya nung si David ay naghahari na, pinapangunahan niya mga Israelita with integrity of heart. Merong kadalisayan, katapatan, kalinisan ng puso. And with skillful hands, may mahusay na kamay kung papaanong siya ay mangalaga sa mga Israelita. Meron siyang mahusay na kamay kung papaanong yung skillful niya, yung kanyang kakayahan, yung kanyang kaalaman ay ginagamit niya. Kaya bilang leader siya ng Israel, nung panahon na yun, nung matapos niyang palitan si Haring Saul, David's leadership succeeded through a two-sided coin. No? Nagtatagumpay siya. Una, his hands sa pamamagitan ng kanyang kamay and his heart, sa pamamagitan ng kanyang puso. Or outward skill and inward skill or inward integrity. Kaya mahalaga sa pamumuno ng isang tao na namumuno sa isang iglesia ay yung kadalisayan, kalinisan ng kanyang puso. Yung kanyang kababaang loob. At yun naman ding galing, kailangan magkasama yung kanyang husay sa pangangalaga, pamumuno, yung kanyang kaalaman, at kasama na rin ang kanyang puso. Kaya nga, mga kapatid, mga magulang, mahalaga po ang integridad sa buhay ng isang tao. Si David, nagtatagumpay siya dahil kasama niya ang Diyos. Dahil mahirap mabuhay at magtagumpay maraming nagsasucess. Maraming nagtatagumpay sa buhay. Yes, financially, maraming successful because of their business. Marami silang pinagkukunan ng resources. But, pang material lamang yon, pang mundo lamang yon. Pero in the spirit, mahalaga po na nagtatagumpay ka na sa physical, sa financial, sa iyong business. At higit sa lahat, nagtatagumpay ka pa rin in your spirit. Sa ating spirito. Kaya nga napakahalaga yung kadalisayan ng puso. Mahalaga sa Diyos yung kalinisan ng puso, kadalisayan. Kaya si David, ang sabi ng text natin, David continued, succeed in everything he did. Sa lahat ng ginagawa niya, nagtatagumpay siya. Dahil ito ang kanyang sikreto. Integrity of heart and skillful hands. Nagtatagumpay siya dahil sinasamahan siya ng Diyos. Meron siyang karanasan, naranasan niya ang Diyos.
Kapatid, kaibigan, naranasan niyo po ba ang Diyos? Nararanasan po ba natin ang Panginoon? May karanasan ba tayo sa Diyos na sinamahan tayo ng Diyos na sa iyong laban ng buhay, ikaw ay nagtagumpay? Amen? No? Kung ikaw ay hindi nagtatagumpay sa iyong laban ng buhay, may problema. Yung puso, skillful hands. Baka mamaya gumagawa tayo ng walang wisdom. Nagpe-fail ka kasi lack of knowledge. Nananangan ka sa iyong galing at husay, talino at pinag-aralan. Nawawala ang Diyos, ang kilos ng Panginoon, hindi ka nakadepende sa Panginoon. Hindi katulad ni David. Si David, siya ay nagtitiwala sa Diyos. No? Nalalabanan niya, ang kaalaban niya hindi sa kanyang galing at sarili, no? Kundi sa kadalisayan ng puso niya, siya ay nagtagumpay. No? Sa kanyang kakayahan na sa pamamagitan ng slingshot na ito at isang bato ay nagapi niya si Goliath. Mga kapatid, kaibigan, paano natin magagapi ang Goliath sa buhay natin na umaatake sa atin madalas o araw-araw? Pressure, stress, trouble, problems, sakit, karamdaman, umaatake sa buhay natin. Kailangan din po natin dito ang wisdom, ang skillful hands at kadalisayan ng puso. Kaya because God was with him at si David, dahil may karanasan siya sa Diyos, nararanasan niya ang Panginoon na sa panahong aatake ang mga oso, ang mga birds, no, ang mga lion para kainin ang kanyang tupang inaalagaan, nililigtas niya ito. At sa pagliligtas niya na ito, kasama niya ang Diyos. Kaya naman siya ay nagtatagumpay. Hallelujah. No? Yan po yung una. Pangalawa, no? David fought Goliath in the name of the Lord Almighty. Si David, nilabanan niya si Goliath hindi sa kanyang sarili, kundi he fought Goliath in the name of the Lord Almighty. Kaya ang sabi nung inawit natin kanina, in the name of Jesus, no? We shall not die, but we will live. We have victory in the name of the Lord God Almighty. Kaya ang sabi ng verse 45, 1 Samuel chapter 17, verse 45, nilalait siya ni Goliath. Sabi niya, ano tingin mo sa akin, aso? May dala kang patpat? No? Nilalait siya ni Goliath dahil nga napakalaki nito. May dala siyang espada, may dala siyang shield. Pero si David, ang sabi niya, David replied to the Palestine, you come to me with sword, no? Spear and javelin, but I come to you in the name of the Lord of heaven's armies, the God of the armies of Israel, whom you defiled. No? Lumalapit ka sa akin, nalabanan mo ako, meron kang espada, meron kang sibat, no? Pero lalabanan kita. Kanino daw? Sa pangalan ng Panginoong Diyos na makapangyarihan. No? I will fight for you in the name of the Lord of heavens. Thank you. Lalabanan kita sa pangalan ng Panginoong Diyos ng armies ng kalangitan. No? I will fight for you. The God of the armies of Israel, whom you defiled. Ang Diyos ng Israel, no? Na yung nilalait. Lalabanan kita sa pangalan ng Panginoon. Dahil kung kay David hindi niya talaga kaya, kita nyo isang batang paslip, maliit lamang, ang kalaban niya ang laki-laki, para imposibleng niyang matalo. Mahirap talaga. Pero sa pamamagitan ng isang bato, slingshot, no, tinamaan niya sa noo, patay agad. No? David won the battle, not by his strength, not by his knowledge, not by his ability, but he fight against Goliath in the name of the Lord. No? Kaya there is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. David depend on God, not to anybody. Sa Diyos lamang siya nakadepende, hindi kung kanino mang tao. Kaya sa laban po natin sa buhay na ito, let us always depend on God. Huwag tayong magdepende sa ating galing, husay, no? Sa ating karanasan, kundi sa karanasan natin, nakasama natin ang Diyos. Magtatagumpay tayo sigurado. Amen ba? No?
Magtatagumpay po tayo mga anak ng Diyos. Ano man pong mga pagsubok ang dumating sa atin, pagkasama natin ang Diyos. Sabi nga ng awit ni Luis Boy Baldomaro, kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako matatakot, kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog, kasama natin ang Diyos. No? Di ba? No? Amen. Kasama natin ang Diyos. Amen. David continued succeed, no? In all that he did because God was with him. No? Kaya magtatagumpay tayo dahil kasama natin ang Diyos. No? Ang sikreto diyan, no? Binanggit natin kanina yung kalinisan ng puso, kadalisayan ng puso. So lumaban si David sa pangalan ng Diyos na buhay na kanyang nilalait. Kaya anuman ang laban natin sa buhay, harapin natin ang kaaway natin in the name of the Lord, God Almighty. Sa pangalan ng aking Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, magagapi ko ang kaaway na ito. No? At kung minsan yung old nature natin dumarating, no? Minsan nga yung kasama ko si Pastor Edgar, galing kami ng Batangas Pier, nako, 5 hours yata kami naghintay doon. No? Yung nga, diniliver natin yung 4,000 na eggs doon sa barko, sa pier. Isinakay namin para madala sa Calapan, sa Mindoro. No? Dahil pagkakulang ka, hindi advance ang kaisipan mo, naapektuhan tuloy ang iba. No? Na dapat ay maagang umalis doon. Yung kinuha naming bigas, tapos kami talaga maaga. No? Kaya na-delay, inabot kami halos 5 oras dahil nga na-delay. No? So kaya kailangan ang skillful hands dito. No? Dahil pagka nagkamali ka sa isang ginawa o desisyon, maaapektuhan ng iba. No? So kaya si David, no, sa kanyang desisyon na siya ang lalaban, ang mga kapatid niya natatakot, ang mga soldier ni King Saul natatakot, si Haring Saul natatakot kay Goliath, no? The champion of Palestine, pero si David hindi siya natatakot. Dahil alam niyang kasama niya ang Diyos. Amen? No? Kasama niya ang Diyos. At yun ang sikreto kung bakit siya nagtatagumpay, because God was with him. He fought Goliath in the name of the Lord, God Almighty, the God of heavens. No? Kaya sa pakikipaglaban po natin sa buhay na ito, lagi tayong humarap sa problema at pagsubok ng buhay sa pangalan ng Panginoon. No? Kaya natin ito. Amen. Sabihin nyo, kaya mo yan. No? Sa iyong loved one, sa iyong mahal sa buhay, kaya mo yan dahil ang Diyos ay sumasayo. No? Kasama natin ang Diyos. Kaya si David sa lahat ng laban ng kanyang buhay, nagtatagumpay siya. No? Pangatlo, kaya nagtatagumpay si David dahil nakita ng Diyos sa kanyang puso na si David gusto niya na ang mundo ay makilalang may Diyos. Merong Diyos ang Israel. Na totoo ang Diyos ng Israel. Pangatlo, David wants the whole world to know that there is a God of Israel. Gusto ni David na malaman at makilala ng buong mundo na mayroong Diyos ang Israel na nagliligtas sa kanyang bayan, na totoong mayroong Panginoon na kumikilo sa buhay ng isang tao na nagtitiwala at lumalapit sa Kanya. 1 Samuel chapter 17 verse 46 sa NLT. Sabi ni David kay Goliath, "Today, the Lord will conquer you, and I will kill you, and cut off your head, and then I will give the dead bodies of your men to the birds and wild animals, and the whole world will know that there is a God in Israel." Malalaman ng buong mundo na mayroong Diyos sa Israel,
na merong Diyos na nagliligtas. So, Israel was victorious. No? The enemy was defeated with God's help. Sa tulong ito ng Diyos. So we can do the impossible things na kahit sa tingin natin parang ang isang bagay imposible mangyari kay Lord, lahat yan posible. Walang imposible. Amen. Luke 1:37, nothing is impossible with God. Mark 9:23, all things are possible to those who believe. No? Sa lahat ng nanalig sa Diyos, walang imposible, lahat posible. Na yung mahirap sa tingin natin, madali lamang yan. No? The supernatural become natural. The extraordinary things become ordinary things. No? Yung mga mahihirap at imposibleng bagay, madali lamang sa Panginoon. Sa mga taong nagtitiwala at nananalig sa Kanya, lahat ay madaling maganap. Kaya mga kapatid, mga magulang, ang bawat isa po sa atin, sa laban natin sa buhay na ito, lagi natin ideklara, Lord, magtatagumpay ako dito dahil ipaalam ko sa mundo na mayroon kaming Diyos na buhay, na totoo, na nagbabago ng buhay ng tao. No? Amen po ba? Andiyan po ba tayo? Amen? Magtatagumpay ka at nagtagumpay ka na kasi si Kristo na ating Panginoon, nagtagumpay na siya sa krus ng Kalbaryo. No? Kaya anuman po ang laban natin sa buhay, praise God. Magpasalamat tayo sa Panginoon at magpuri. I-declare natin that in the name of Jesus, we have power. In the name of Jesus, break every chain. No? Break every chain. Sa pangalan ng Panginoon, lahat ng gawa ng kaaway sa buhay natin ay gapi na sila at talo na sila. Kaya sabi mo sa sarili mo, ituro nyo po sarili nyo, ituro nyo yung daliri nyo, sabi nyo pangalan nyo, ikaw. Sabi mo pangalan mo, no? No? Panalo ka na. Nagtagumpay ka na. Di ka magagapi ng kaaway. Lahat ng laban mo sa buhay, panalo ka na. Dahil ang Diyos ay sumasayo. Amen. Praise God. No? Ano man ang laban natin sa buhay, lumaban tayo. Huwag tayong susuko, huwag tayong aatras. No? Ipaalam natin sa mundo na ang Diyos natin ay buhay at totoo. And at this point of time, no, sa COVID-19, we won the battle and we have victory in Christ Jesus. For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of stronghold. 2 Corinthians chapter 10, verse 4 and 5. Basahin natin sa King James Version. Ano ang sabi diyan? 2 Corinthians chapter 10, verse 4 and 5. The weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of strongholds. No? Casting down imaginations and every high thing that exalt itself against the knowledge of God, and bringing into captivity every thought to the obedience of Christ. No? Ang sandata raw natin ay hindi sandatang makamundo, makalaman, kundi ito'y makapangyarihan na nakapagpapaguho ng mga kuta ng demonyo. No? Nakakawasak nito. Kaya ang sabi nung inaawit natin kanina, no weapons that is formed against us shall prosper. No? Walang sandata sa mundong ito na magtatagumpay. Dahil ang protection natin ay ang Diyos na buhay. No? He is our great protector. No? Siya yung ating shield. Kaya ang sabi ng Bible, in the name of Jesus, to those who call upon the name of the Lord shall be saved. No? Ang tumatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run to it, and they are safe. No? Proverbs 10:18 or 18:10. The name of the Lord is a strong tower. No? Ang pangalan ng Panginoon ay tulad ng isang tower, mataas na building. At ang matuwid na tao'y tumatakbo rito dahil dito ay safe siya. No? Ligtas siya. Kaya tayo,
na lumalapit sa Panginoon, tumatawag sa Panginoon, praise God, ligtas po tayo. Amen. No? The name of the Lord is a strong tower. The righteous runneth into it and is safe. No? Safe tayo kay Lord. Amen. No? Andiyan ba tayo? No, kayo po mga kapatid, mga magulang na nasa inyong mga tahanan, don't worry, be happy. No? God is with you. Safe tayo kay Lord. No? Huwag tayong mag-struggle, huwag tayong mag-alala, matakot. Pag in-entertain nyo, yung fear, yung nervyos, yung pangamba, no? Pag in-entertain nyo sa puso nyo, yung galit, poot, sama ng loob, yan, magpipinsan niya, magkakamag-anak yan. Lalo ka matatakot, na nervyos mag-struggle, mangangamba, no? Kasi in-entertain mo sa isipan mo na ikaw ay may sakit, hindi ka gagaling, no, ikaw ay papasukan ng COVID-19 na yan, hindi ka papasukan yan. Huwag ka lang lalabas. No? Diyan ka lang sa bahay nyo. No? At lalabas ka lang kung may mahalagang bibilin, mahalagang pangangailangan pang araw-araw. No? So stay muna po tayo ngayon, huwag muna kayo maglalabas. Dahil may mga balita nga na mas medyo delikado ngayon. No? Di ba parang yan yung bulutong? Yung bulutong, the more na yung pagaling na, pawala na, ang lakas makahawa, lilipad sa iyo yung no? Pupunta sa iyo yung agyo. No? Malakas makahawa yung pagaling na. No? Kaya nga tayo kay Lord, kailangan din dito ang skillful hands. Hindi lamang kadalisayan ng puso, kailangan both side pareho. No? Kalinisan ng puso, no? Kabanalan, kaayusan, ganun din yung galing ng husay. No? Kaya nga mga kapatid, mga magulang, si David, nagtatagumpay siya. Dahil ang number one susi, God was with him. No? At dahil ang Diyos ay nasa kanya, naranasan niya ang Diyos. May karanasan siya sa Panginoon. Hindi siya pinabayaan ng Diyos sa oras ng laban. No? Siya ang kumakalaban sa mga birds, sa mga oso, sa mga lion. Nililigtas niya yung mga tupa niyang inaalagaan. At ang sabi niya, kung paano iniligtas ako ng aking Diyos sa mga leon at oso na yon, ililigtas niya rin ako sa uncircumcised na paganong Palestinyong ito. No? Dito sa supot na Goliath na ito, sabi ni David, ililigtas din ako ng Panginoon dito dahil niligtas na ako ng Diyos. May karanasan ako sa Panginoon. Kaya mga kapatid, kung may karanasan tayo sa Diyos, yan ang susit dahilan para lagi tayo magtagumpay. Amen ba? No? Praise God. Hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Kaya yung mga experience natin sa Panginoon, yung mga nakaranasan natin sa Diyos na hindi siya nagpabaya sa atin, praise God. Lagi nating, yan ang entertainin, lagi nating isipin yan. No? Kaya nga sa aming pamilya, no? Sa aming buhay, at sa ating mga key leaders, workers, and pastors, no? Naranasan natin ang Diyos. No? At kung maaring minsan padaanin ka ng Lord sa testing para makita ang kakinangan ng iyong faith at pagsunod sa Panginoon, okay lang. Dahil sa Bible, sa New Testament, lahat ng mga disipulo ni Lord, pinadaan niya sa trial, sa testing, upang makita niya kung ito pa ay susunod pa rin sa kanya at maglilingkod o hindi na. Nasa kabila na may kahirapan, pagsubok, problema o sakit karamdaman, susunod pa ba sila? Ganon din po tayo mga magulang kapatid. Kaya nga sa huling araw na ito, anuman po ang maranasan natin, never give up. Never give up. Huwag tayong susuko, huwag tayong aatras. No? Continue to serve the Lord, continue to love the Lord, continue to worship God. Paglingkuran natin ang Panginoon habang tayo may buhay at tininga. Dahil madalas ngang sinasabi, pag ang isang tao ay totoong may calling sa Diyos at tumaliwas siya sa gustong ipagawa ng Diyos sa kanya, no? Imbis na haba ang buhay niya pa sa lupa, kung minsan umiiksi. Kaya dito, pag-aaralan natin sa mga susunod, no? David's failure, yung pagbaksak ni David, ganung nagtagumpay siya, pero nag-fail din siya. Merong consequences sa kanyang failure na ginawa. No? At meron din namang restoration, na kahit siya ay nagkamali, nirestore pa rin siya ng Panginoon, ginamit pa rin siya ng Diyos. No? The same sa nangyayari sa panahon nating ito. Marami ng mga pastor, leaders, ang mga nag-success sa buhay, nagtagumpay sa buhay, sa paglilingkod sa Diyos, pero
sometimes dumating din naman yung failure. Nag-fail sila. At yung iba hindi na na-restore. Bakit? No? Dahil hindi nila natularan yung ginawa ni David na nagkaroon ng genuine repentance. Yun namang iba na-restore dahil sa sariling pagsusumikap na mabalik ka agad. Hindi mo na sinunod yung time frame. No? Yung time of restoration, nagmadali. No? Mga kapatid, mga magulang, si David laging nagtatagumpay dahil sinasamahan siya ng Diyos. No? Kaya nga, mga kapatid, mga magulang, ngayon po umaga na ito, nakita natin kung paanong si David nagtagumpay laban kay Goliath sa lahat ng laban niya sa buhay. Nagtatagumpay siya dahil sinamahan siya ng Diyos. No? Sinamahan siya ng Panginoon. Kaya tayo po, magtatagumpay tayo sa buhay na ito. Ang sikreto niya, lagi tayong lumapit kay Lord. Hayaan natin na ang presensya ng Diyos ang siyang mag-control sa atin. And let us always desire the presence of God. Let us always desire the heart of God. The Spirit of God reign and rule in our hearts. No? At kailangan dito yung integrity of heart and skillful hands. No? Psalm 78 verse 72. No? Si David, meron siyang malinis na puso. Meron siyang dalisay na puso. No? Meron siyang kamay na mahusay kung papaanong manguna sa mga Israelita nung panahon na yun. Tayo pong lahat, mga anak ng Diyos, mga Kristiyano, wherever you are, ano man po ang maranasan natin sa buhay, no? Magtatagumpay tayo kapag tayo po'y laging lalapit sa Diyos at hahanapin ang kanyang kalooban. Si David, lumaban siya kay Goliath, hindi para siya maitaas kapag natalo niya. Hindi para siya masabing magaling at champion. Hindi para siya ang makilala at matanyag. Kundi ang sabi ng pangatlo, David wants the whole world to know that there is a God in Israel. Gusto niya na kapag nagapi niya si Goliath na kumakalaban sa kanila at umaapi, malaman ng buong mundo na mayroong Diyos ang Israel. At sa pangalawa, David fought Goliath in the name of the Lord Almighty. Lumaban siya kay Goliath sa problema na dumating sa kanilang mga Israelita, nilabanan niya ito sa pangalan ng Panginoon. No? And because David experienced God, no? Naranasan niya ang Diyos. Sa kanyang buhay, kahit hindi pa nga siya hari dyan nung panahon na yan, dahil naranasan niya na ang Panginoon, doon siya nagtatagumpay. Kaya yung mga karanasan natin sa Diyos, yan ang sikreto. Kung talagang naranasan mo na ang Panginoon, tayuan mo lang yan. Lagi mong ipaalala, Lord, dati mo na akong niligtas dito. Lord, iningatan mo na ako dito. Kung paano mo ako iniligtas nung mga nakaraan sa mga nangyari sa buhay ko, ililigtas mo rin ako sa hinaharap kong ito. No? Lord, nandiyan ka, hindi magpapabaya sa amin. Pangako mo sa Hebrew 13:5, I will never leave you nor forsake you. Sabi ni Lord. No? Isaiah 41:10, sabi niya, fear not nor be dismayed, for I am your God. I will help you. I will strengthen you. I will uphold you with my victorious right hand, sabi ni Lord. Ililigtas niya tayo, tutulungan niya tayo, tayuan natin ang mga pangako ng Diyos na yan. Pangako po ng Diyos yan. Marami siyang pangako sa banal na kasulatan na kapag tinayuan natin, yung pangako na yan ay magiging totoo sa atin. Kaya huwag tayong mag-alinlangan kay Lord. Amen po ba? Ngayong oras na ito, tayo po'y lalapit sa Panginoon. Sige, tinatawagan natin ang ating music team. Inaawit natin kanina, there's power in the name of Jesus. Break every chain. Break every chain. I see, sabi roon, nakita natin yung pagbaksak ng kaaway. No? So in the name of Jesus, there is power. Itatak natin sa isipan at puso natin na sa pangalan ng Panginoon may kapangyarihan. Lahat ng chain, lahat ng mga tanikala, karamdaman, sakit, no?
kung sa puso mo, mayroon pa rin natitirang inggit, galit, poon, sama ng loob sa kapwa. Yan ay mga chain, mga tanikala ng kaaway na babaksak yan. Makakalaya ka kung may nararamdaman kang sakit karamdaman. No? Maging ayos at tama lamang ang puso natin sa Panginoon. Lahat ng iyang babaksak sa pangalan ng Panginoon. Bago tayo umawit, yumuko tayong lahat saglit. Yumuko kayo pong mga nasa tahanan, wherever you are. Diyan sa Parañaque, Nakawas ang ating makapatiran. Sa Mindoro, Pangasinan, dito sa Cavite. Kayo po mga nasa tahanan, yumuko tayo pumikit saglit. Taas natin ang ating kamay sa Panginoon. Sabihin niyo ang prayer na ito. Amang Diyos na nasa langit, marami pong salamat sa pagtuturo mo sa akin na sa buhay ni David, siya po'y laging nagtatagumpay dahil sinasamahan mo siya. Kasama din naman kita, Panginoon. Kaya't sa oras na ito, buong buhay ko itinitiwala ko sa iyo. Ano man po mga balakid pa para hindi ako magtagumpay sa buhay. Patawarin mo ko, Panginoon. Ang aking puso, ang aking isipan, pakalinisin mo ng iyong dugong banal. Alisin mo ang takot at pangamba sa buhay ko. Tinatakwil ko sa puso ko. Kung meron mang sama ng loob o galit, ang mga karamdaman at sakit sa katawan ko, madudurog at babaksak, mapapawi sa pangalan mo, Panginoong Yesus. Because in your name, Lord Jesus, there is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Lord, salamat po, Panginoon. Makakalaya na ako sa oras na ito. Gagaling ako, Panginoon. Salamat sa iyong kapangyarihan, Panginoon. There is power in the name of Jesus. There is power Yes, Lord. in the name of Hallelujah. Jesus. Amen, amen. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Break every chain, break every chain, break every chain. Break every chain, break every chain, break every chain. Habang inawit niyo po ito, There is power in mamaya igagalaw niyo ang katawan niyo, ang kamay niyo, paa niyo, kayo pong mga nasa tahanan para malaglag yung mga spirit, sakit sa tuhod, rayuma, diabetes, sa kamay, sa puso, sa utak, sa kalooban. Sige po, kikilos tayo. Tumayo kayo, kayo mga nasa tahanan. Sumabay kayo sa ating pag-awit. break every Kayo chain. yung paano. Break every chain, break every chain, break every chain. Yes, hallelujah. Break every chain, Lord, break every chain, break every chain. Break every chain, Hallelujah. break every chain, Amen. break every chain. There's an army rising up. There's an army rising up. There's an army rising up to break every chain, to break every chain, break every chain, break every chain, to break every chain, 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 oh, to break every chain, break every chain, break every chain. I hear the chains falling. Yes. I hear the chains falling. I hear Yes. the chains Bumabagsak. falling. Mga chain na mga tanikala sa buhay natin. Sa buhay nyo. I hear the chains Takot, falling. karamdaman, sakit, bumabaksak. Oh, Yes, I hear hallelujah. the chains falling. I hear the chains falling.
is power in the name of Jesus. There is power. There is power in the name. in the name of To break every Jesus. chain, to break every chain, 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 break every chain. to break every chain, break every chain, break every chain. Yes. Lord. Hallelujah. To break every chain, Hallelujah. break every chain, Yes, Lord. break every chain, Amen. break every Hallelujah. chain, break every chain, break every chain, break every chain. break every chain, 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 break every chain. I hear the chains falling. I hear the chains falling. I hear the chains falling. Oh, yes, Lord. I hear the chains falling. Thank you, Lord. Hallelujah. Brothers and sisters, mga kapatid, mga magulang, by faith, claim it, believe it, and receive it. Lahat ng pabigat sa ating makatawan, mga karamdaman at sakit, problema, stress, takot, pangamba, lahat ay napawi na, bumagsak na sa pangalan ng Panginoong Yesus. In the name of Jesus, you are delivered already. You are healed by the stripes of Jesus. We are free today because no weapon that is formed against us shall prosper. And we won the battle, for the battle is the Lord and the victory is ours. Thank you, Lord, for the victory. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Pinagpala mo na ang iyong mga anak. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Salamat, salamat. Thank you, Lord, for the healing. Pasalamatan niyo ang Panginoon. Thank you, Lord, for the healing. I am healed. I am delivered. I am free. I am blessed. Sabihin niyo, thank you, Lord, for the strength. Lord, salamat, salamat. Thank you, Lord, for the victory. Thank you, Lord, for the healing. Hallelujah, hallelujah. Amen, Lord. Amen, amen. Lord, salamat. Pinagpala mo ng bawat mga anak mo. Thank you, Lord. We give you praise. We give you honor and glory, Father God. In Jesus' name, amen, amen, amen. Hallelujah. Let's claim the victory sa iyo natin. Ang tagumpay na binigay ng Panginoon sa atin. Hallelujah. Amen. Amen. We have the weapon of warfare, the praise of God in our mouth. We have the sword of the Spirit, the word of truth, the word of God. For no weapon formed against us will prosper. For the battle is the Lord's, and He'll not fail. We will go forth and praise the name of Jesus, and execute His vengeance on the powers of the air. As we clap our hands, we will strike the enemy. As we dance with joy, the hosts of hell will bring. As we lift our
of victory. Woo! His name will be praised. He didn't fight with earthly weapons, with the weapons of the Lord. We are the church, the mighty army, the people of praise, the people of light. For no weapon formed against us will prosper. For the battle is the Lord's, and He'll not fail. We will go forth and praise the name of Jesus, and execute His vengeance from the powers of the air. As we clap our hands, as we clap our hands, we will strike the air. As we dance with joy, the hosts of hell will flee. As we lift our hands, His banner will be raised. And with a shout of victory, come on, shout! Woo! His name will be praised. As we clap our hands, as we clap our hands, we will strike the enemy. As we dance with joy, the hosts of hell will flee. As we lift our hands, His banner will be raised. As we shout, with a shout of victory, oh! With a shout of victory, oh! With a shout of victory, His name will be praised. Thank you, Lord. We have victory. Hallelujah. God is fighting for us. God is on our side. He has overcome us. He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. Hey. God is fighting. God is fighting for us. God is on our side. He has overcome us. He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, Jesus, you are carrying our burdens, carrying our burdens, covering our shame. He has overcome us. He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. I will live, I will live, I will not die. The resurrection power of Christ alive in me. And I say in Jesus' name, in Jesus' name. God is fighting for us. God is fighting for us. On our side, He has overcome. Yes, He has overcome. He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. Oh, you carry our burdens. You're carrying our burdens, covering our shame. He has overcome. Yes, He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. Yes, sing, I will live. I will live. I will not die. The resurrection power of Christ alive in me.
God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. Let's declare God is fighting for us, pushing back the dark, lighting up the kingdom. Oh, that cannot be shaken. In the name of the enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. God is fighting, God is fighting for us. Yes, Lord. Darkness, light up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, and we will shout it out, shout it out. I will live, I will not die. The resurrection power of Christ, alive in me, and I am free in Jesus' name. I will live, I will not die. I will declare and lift you high. Christ within, and I am Him in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah! Amen! Jesus' name, we have victory! Yes, Lord! Thank you, Lord, for the victory! Thank you, Lord! Thank you, Lord! Hallelujah! Thank you, Jesus! Amen! Thank you, Lord! Salamat po, Panginoon, sa tagumpay na binigay nyo na yun sa mga anak. Ngayon po, dadako tayo sa ating Holy Communion. Ready nyo po, kayo po mga nasa tahanan, maging sa Luzon, Visayas, and Mindanao, kung wala po kayong nadadaluhang Sunday worship o hindi pa, nandiyan lang kayo sa bahay, gusto nyo maka-join sa Holy Communion, ay kung may biskwit kayo dyan, o tinapay, o anumang juice, ay maki-join po kayo. Basahin ko lamang po sa 1 Corinthians 11. Sabi rito, verse 23. Sabi ni Pablo, ayon sa kanya, "For I received from the Lord what I also pass on to you." Tumanggap daw si Pablo ng aral mula sa Panginoon at ibinibigay naman sa atin. Ano po yung aral na yon? The Lord Jesus, on that night, He was betrayed. He took bread, kumuha siya ng tinapay, and when He had give thanks, He broke it and said, "This is my body which is for you." Ito ang aking katawan na para sa inyo. Simbolo lamang po ito na bread, itong kakainin natin o yung ostya ng katawan ng Panginoon. Do this in remembrance of me. Gagawin daw natin ito bilang inaalaala lang natin, bilang pag-aalaala sa ginawa ng Panginoon sa krus, sa kanyang kamatayan. In the same way, after supper, He took the cup, saying, "This cup is the new covenant in my blood. Do this whenever you drink it in remembrance of me." Yeah. Whenever you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until He comes. No? Inihahayag natin ang kanyang kamatayan hanggang siya'y bumalik muli. So ito po'y gagawin natin, itong Holy Communion, bilang pag-aalaala sa ginawa ng Panginoong Jesus sa krus ng Kalbaryo. Na sa kanyang pag-aalay ng buhay sa krus, nasugatan siya, 39 stripes, at ang sabi roon, by stripes, you were healed. Ano po sakit nyo? I-claim na natin, Lord, by your stripes, I am healed. I claim it. Kaya po, manalangin tayo saglit. Lord, i-bless nyo po ang aming Holy Communion. Inaalaala namin ang ginawa mo sa krus. Pagpalaan nyo po ang bread, simbolo ng iyong katawan, at ang juice, simbolo ng iyong dugo, na nagugas ng aming makasalanan. Thank you, Lord. We honor you, Father. In Jesus' name, Amen. Sige po, awit lamang tayo kay Lord habang worthy is the Lamb seated on the throne. Crown you now with
and lifted up. She's the Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. Lord, narito po ang tinapay, simbolo ng iyong katawan. Inaalaala po namin ang iyong pagkamatay sa krus. Tinubos mo kami ng iyong dugong banal at ang iyong katawang ay nasugatan. Sa iyong mga sugat kami pinagaling mo na. Salamat, Panginoon. By your stripes we are healed, Lord. We claim it. Thank you, Father, in Jesus' name. Amen. Sabay-sabay natin kainin. Lord, bless niyo rin po ang juice, simbolo ng iyong dugo. Inumin namin ito bilang pag-aalaala na ang dugo mo'y nabuo sa krus upang maglinis, maghugas ng aming makasalanan. Thank you, Lord. In Jesus' name, Father God, Amen. Amen. Thank you, Lord. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb, seated on the throne. Crown you now with many crowns. You reign victorious. Father, we thank you. We honor you. Thank you, Lord, for the life of David. He continued to succeed, Lord, in his life because you was with him. Thank you, Lord. Kami rin pong lahat ay patuloy pong magtatagumpay dahil kasama ka namin, Panginoon. Lord, kailangan lamang ibalik sa iyo ang karangalan ng papuri at wala kaming maangkin na kahit isa.
kahit katiting at tuldok na papuri at pasasalamat. Ang lahat ay dapat ibalik sa iyo ang kaluwalhatian ng pasasalamat, ang papuri, Panginoon. Walang ibang dapat na tumanggap ng papuri kundi ikaw lamang. Kami mga instrumento mo lamang, kami mga ginagamit mo lamang, Panginoon. Lord, salamat. Kaya sa iyo ang papuri, Panginoon. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan ay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa iyo lamang iaalay ang puso ko'y sa iyo. Ika'y kasama, kung ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa iyo lamang iaalay ang puso ko. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa iyo lamang iaalay ang puso ko sa iyo. Ang puso ko'y sa iyo. Ang puso ko'y sa iyo. Lord, tanggapin niyo ang lahat ng karangalan, ang papuri, ang pasasalamat. Salamat po, Diyos, ang salita mo hindi babalik sa walang kabuluhan. I-bless mo rin, Panginoon, ang aming giving, ang aming offering and tithes. I-bless niyo po ito, and let the miracle of multiplication magamit lamang ito sa gawain mo, sa kaluguran ng iyong pangalan. Bless mo, Panginoon, ang mga anak mo. Bless mo ang bawat gagawin ng mga kamay. Bless the words of the hands of your people. Bless their family, their loved ones. Surround us with your blood, with your glory. We honor you, Father. We give you praise. We give you honor. We give you glory. Lord, ang lahat lamang ng karangalan ay para sa iyo at sa iyo lamang, Ama. In Jesus' mighty name, amen, amen, amen. God bless you all. Bukas po ng 10 a.m., meron po muli tayo at pangunahan po tayo ni Pastor Walter. God bless you all.